So ngayon ay narito kami dito sa party na sakop naman ng bayan ng Arroy upang tignan ang kaugnay na napapaulat na may kinalaman sa ESF, yung African Swine Flu case, na kung saan ay ang itinuturo ay galing dito. Malalaman natin yan mamaya sa ikangay bantay o mapagkakatiwalaan na siyang nangasiwa dito sa konting piggery o munting piggery ni Bertosio. Kaya kailan po napaulat yung pong namatay na unang ikangay nangamatay na mga baboy? Apo, ano pong buwan? Bago mag-December eh. May mga namatay na. Oo, pa isa-isa. Pa isa-isa. Hindi, laktaw-laktaw man. At saka hindi lang rin dito yung namamatay na baboy. Marami pa sa ibang barangay. So may mga nauna pang kaso? Oo, Ibig niyo po may nauna sabihin? pa gayon. Gaya sa Kapsay, Kabangkalan, hindi sa Patag, Balite. Opo. Damo. Oo. So nitong huli lang na ito lang ang kinuna ng sample Oh, dito lang sa kan mayor. ng doktor. Oh, sa doktor. Oh. Nagabatik-batik yung ano eh, yung sa tiyan niya. So dyan po. Oo, namumuka. Ano po yung nakita niyo pag iba sa katawan ng baboy po? Yung ano, yung bato niya, yung nagadulaw, tapos nagabatik-batik. Tapos ano po yung naging sitwasyon ng baboy bago po kinatay? Ano po yung bago kinuha yung mga ikangay pag-aralan yung laman loob? Nagakuan siya, nagaluya. Aha. Pagtindog niya natutumba siya. Kakampi, kaibigan at kabalikat ng mamamayan. Mayor, makuha ko lang namin ang iyong reaksyon tungkol dito nga sa pagpasok ng ESF sa Masbate, which is dito nga nagsimula sa iyong bayan, sa bayan ng Arroyo. Ano po masabi niyo dito, Mayor? Actually, ako lang ang nakadetect dahil nung una, akala namin pneumonia. Sa veterinary, pneumonia ang findings dahil sa tag-ulan, grabe ulan. So, nung kalaunan na, naubos yung baboy ko, yung stock ko na baboy na pinagmumulan ng mga baboy na i-distribute namin for entire Aroroy. Naubos. So, the last na baboy, pinadissect ko kay doktor at saka pinadala namin ang sample sa region. Doon pa lang nalaman na ASF pala. So, at that, kanina mismo, with 500 meters radius, lahat ng baboy kinilakta namin para patayin at ilibing kagad ng malalim. So, yun ang ginawa ng region at saka ng province at saka with coordination dito sa amin. Pinaglilibing lahat. Pero by Monday, magtatawag ako ng meeting sa lahat ng mga kapitan para alamin kung alin pang mga lugar ang daming namamatay na biik para pukusan namin. Actually, nagkaroon na ako ng program, lahat ng biik na papatayin namin, babayaran namin ng munisipyo doon sa ano namin, sa MDRR emergency fund namin. So hindi naman malulungkot yung mga may-ari dahil babayaran namin at saka mayroon din ibabayad ang national 5,000. Ang kulang doon kami na ang babayad para makumpensate naman ang mga mahihirap na tao. So by Monday, kailangan ko na mitingin lahat ng kapitan ko at alamin kung sino pa ang may namamatay ng mga baboy. Kaya positive kami na yun mga namamatayan, ASF yan. Sa tingin niyo, Mayor, kailan pa ito nangyari? So far, nalaman namin ito by October pa na nagsimula syndicate, puro paniki, may namamatay, nagrereklamo. Pero dahil dun sa chine-check naman ng vetmed ko, ang nangyari, finding siya na rin-report sa akin, mayroon siya report sa akin na pneumonia. Dahil binabanatan niya ng antibiotics, gumagaling. So, siguro naghalo yung pneumonia at saka ASF, hindi napansin. Hanggang sa dumating na yung stocks ko, sabi ko hindi pwede na hindi ko malaman kung ano talaga ang tumatama sa ano. Dahil almost 20 ko na puhunan na baboy na malalaki yung anay, namatay lahat eh. Namatay. So, walang naiwan kahit isa. So, nung ma-check namin, so, nag-declare ang region Paryon, ngayon! Paryon, ngayon! na lahat within 500 meters na baboy na malapit doon sa babuyan ko, ilibing.
ilibing. So kanina hinuli lahat ng baboy at linibing. Natapos namin kanina hapon na. Pero okay naman ang mga may-ari, pinapakiusapan namin for the sake na ma-save yung bayan na hindi kumalat itong pandemya ng baboy. So magtutulungan na lang kami ng mga, madali naman kausapin ng mga taga-Aroroy. Wala naman silang reaction. Hindi naman sila nag-react sa decision namin. Nag-issue ako ng executive order na ayun, lipulin ang lahat ng may sakit na baboy. Sa tingin nyo, Mayor, saan nagmula itong sakit na itong ESF na paano nakapasok ito dito sa iyong bayan? Yung iisip na ito sa pag-aral namin at base sa mga naging impormasyon na nakalap ko bilang mayor, galing ito sa mainland, galing doon sa norte, dahil mayroon ditong pumapasok na illegal na nagde-deliver ng mga karni ng baboy dahil kaunti na ngayong karni ng baboy dito sa amin. May nagpumapasok doon sa boundary na hindi namin masita dahil nandun naman sa kabila. Pero dinadala dito sa amin. Ginagamit lang yung mga tricycle, dinadala at saka siguro na ibinta sa palengke namin. So yun ang isang problema na hindi namin natunugan na yun pala ang bakit. Dahil nung una, nasita namin yan, hinuli namin na yung illegal na pagpasok nila ng mga meat dito, although wala pa man noon ng ASF, pero hinuli na namin yan. Nung nahuli namin, nagtago na. Kaya hindi namin namalayan na pumasok na pala sila. So, okay po, Mayor, sa ngayon po, ano po yung ginawang hakbang po natin para ikangay makontrola na hindi po makalabas yung mga baboy papunta patungo sa ibang karatig na As of now, munisipyo? nag-order na ako, executive order na lahat ng baboy, walang papasok, walang lalabas. Hulihin lahat. Huli. Ano? Kaya wala. Mayor, mensahe na lang po para sa mga taga-Aroroy at sa buong Masbateño naman para sa kaliwanagan. Ito po ang mensahe ko sa lahat, taga Masbate at taga Aroroy. Huwag kayong mag-alala dahil gagawin namin ang lahat na measures para malipol itong matapos ang problemang ito sa ASF. Ang hinihingi ko lang sa inyo ang cooperation. Huwag sana kayong magalit. Lahat gagawin namin para lang mahinto itong sakit na ito dito sa bayan namin. Pero naniniwala ko na hindi lang sa amin dahil nabalitaan ko sa ibang lugar, marami din namamatay. Hindi lang nagpapa-check up. Kaya ang payo ko sa mga Masbateño, pag may namatay na baboy, huwag niyong kainin. Ipa-check ninyo sa veterinary at ipadala ang sample sa region para malaman natin pag may iisip. Dahil hindi man ito nakakaapekto sa tao, pero ito ay kayo ang magiging carrier sa ibang lugar. Kawawa yung mga mahihirap na mayroong baboy. Mamamatay yon.